Okay, good morning sa inyo lahat. Gagawa tayo ngayon guys ng Microsoft Excel templates or template. Una, halimbawa gagawa tayo ng grades. Estudyante, so type natin name. Type name nga pala. Punta muna tayo sa insert, tapos table. Tapos, iselect lang natin cell address A hanggang or depende sa kung gaano kahaba yung selection gagawin nyo. Enter. Nilagay lang natin ang check yung my table has headers. Click OK. Ayan, so meron na tayong predefined table. Zoom in tayo. Ayan guys, para mabago natin to, let's change it to name, term, finals, and finals. And of course, we have the grade. Okay guys, so natin gagawin ng formula yan, equals, open parentheses, select lang natin yung prelim, plus, midterm, plus, finals, plus, finals, divided by 4, para makuha natin yung pinaka-average niya. Actually, yeah. So, prelim plus midterm, divide by 4. Ayan. So, guys, actually, pwede nyo gamitin dito average. Pwede kong gumamit ng function na average if you want to. Pwede rin manual na kagaya ng ginawa ko. So, mag-tab lang kayo, automatic, na nag-tab kayo. Siya na ngayon mag-generate sa inyo ng series of table. And from here, pwede na kayo mag-type ng mga pangalan. Halimbawa, Jose, Rizal, prelim is 100, midterm is 100, finals is 100, finals is 100. Okay. So guys, paano nyo ngayon si-save to as template? Puntahan nyo lang yung file, tapos pumunta kayo as save as. Tapos puntahan nyo guys ngayon is so by default, pasok siya sa documents, custom, office templates. Natin itong template na to as grades. Tapos, i-click lang natin yung Excel workbook. Hanapin nyo guys, eto siya. Excel template. So, yan na siya. Save as type, Excel template, then save. Okay, na-save natin siya. Guys, gawin nyo lang, click nyo yung file, then close. Then finally, para magamit nyo siya, you just simply go to file, new. Para makita nyo yung template na ginawa nyo, click nyo yung personal. Then, ito yung grades na templates na ginawa natin kanina. Okay guys, so every time nakakailanganin nyo itong templates na to, pupuntahan nyo lang siya. Ngayon, para hindi ito ma-overwrite, syempre, magpa-file, save kayo. And you give it a new name. File save as, bigyan nyo lang siya ng bagong pangalan. So, sabihin natin ito ay section 1. O yan, section 101. Section 101. Mali spelling. And, syempre, yung location nyo, guys, pili nyo yung desktop. And, let's save it. Ayan na siya. So, meron na kayong kopya ng, ito yung bagong kopya. Kung gusto nyo balikan yung templates nyo, file nyo lang kayo. So, automatic dito nyo siya makikita sa personal. Ito yung original templates natin. You can reuse it all over again, guys. Gagawin nyo lang is mag-file. Save lang kayo. Hindi siya ma-overwrite. Okay, that's it for today. Thank you and bye-bye.